Magandang araw po muli sa inyo. Welcome to my YouTube channel. Bali, ngayon gagawa muli tayo ng portrait. Ang gagamitin muli natin is ito, charcoal powder pa rin, charcoal, pencil, brush, bulak, cotton buds, Oslo, at yan, pambura natin, kneaded eraser, pantasa. Yan pa rin naman guys. Ngayon, ang idodrawing naman natin ay si Zia Dantes. So, hindi na po natin patatagalin. Magsisimula na po tayong mag-portrait. So ayun guys, stop muna natin ang ating pagdodrawing. Bali, paano nga ba gumawa ng white hair strand na katulad nito? Ayan, katulad ng ganyan, mga white, mga ganyan. Bali, ako, dalawa yung paraan ko ng paggawa ng ganyan. Una, kailangan gumamit ng kneaded eraser. Pangalawa, kailangan gumamit ng ballpen na walang tinta. Ayan, ballpen na walang tinta. Bali, syempre, magsimula muna tayo sa kneaded eraser. Para ba gumawa ng white hair strand na katulad ng ganito? Yan, katulad ng ganyan. Papakita ko po sa inyo. Bali, ganito ang gagawin natin. Una, yan, gumamit mo tayo ng charcoal powder. Yan. Pahid. Ganyan. Ito, example lang po ito Ganyan. Pagkatapos, nagamit tayo ng kneaded eraser. Kailangan patulisin mo muna yung kneaded eraser. Yan, pag matulis na siya, yan, pwede mo na siyang linyahan. Katulad ng ganyan, yan, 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 yan. Linyahan. Yan. Diba? White hair strand na yan. Gamit ang kneaded eraser. Yun yung ginagawa ko kapag drawing ako ng white hair strand gamit ang kneaded eraser. Ito naman, pangalawa, gamit ang ballpen na walang tinta. Kung kanina inuna natin yung paggamit ng charcoal,
bago linyahan. Ito naman, kailangan linyahan muna bago gumamit ng charcoal. Bali, itong ballpen na walang tinta, ayan, gagamit tayo ng ganyan, ballpen na walang tinta, ayan, pahid-pahid muna. Ayan. Sunod, saka tayo maglalagay ng charcoal. Ayan, charcoal. Papahid tayo ng charcoal. Ayan. Kalat natin. Ayan. Diba? White hair strand. Bali, yun yung dalawang paraan ko ng paggawa ng white hair strand. Nakatulad nito. Ayan. White hair strand. Yun o. So yun guys. Continue tayo sa ating pagdodrawing. Ayan guys, tapos na po tayo sa ating portrait. Sensya na medyo malabo pa yung camera ko. Pero ayan, tapos na tayo sa ating pagdodrawing. Comment below lang guys sa mga portrait request ninyo. At kung nagustuhan nyo itong video na to, like nyo na rin and subscribe para mas marami pa tayong magawang video. Maraming salamat po.